Parang may isang pahiwatig na magpapaalam ka na! Bahala ka sa buhay mo. Boss! Woo! Woo! Boss! Ano boss? Namatay yung ano ko boss, yung jowa ko boss, namatay yung jowa ko boss. Oh. Boss, pwede ba ako lumangoy dito boss? Langoy. Bos, ya. Bos, ya tayo, bos. Parang isang pahiwatig na magpapaalam ka na. Di ba't sabi mo di mo ko iiwan? Di pa pabayaan na ako'y mag-isa. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Parang isang pahiwatig na magpaalam ka na. Di ba't sabi mo ko, di mo ko iiwan? Parang isang pahiwatig. Yeah. Isang pahiwatig na paalam ka na.
A few moments later. Parang isang pahiwatig! Parang isang pahiwatig na magpaalam ka na. Sabi mo di ba't sabi mo A few moments later. parang isang pahiwatig? Yun mga ka-Dwarf! So maraming salamat sa panonood ng aming video at mga bago pa lang napagpag sa aming video ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated kung may upload kaming video. So shoutout natin yung nagpa-shoutout sa ating mga viewers. So unang-una, shoutout nga pala kay Julter Palme, Marie Angeles, Tweety Shian, kay Frank Area, Lloyd Romero, at tayo boy. I-shout out ko din si Filmy Jane. At sa lahat na nanonood. Yun lang. Yoko lang. Maraming salamat sa suporta mga ka-Dwarf. So sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ulit-ulit. Let's go. Boss, inuman tayo boss. Ba't nasa mantingin mo sa akin? Alam mo sa ating kapita boss. Tara mag-video sa kung ano sa set karo vlog lang vlog. Frank, Oh.